Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig. Ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 40 man buyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Huwag ang balita ng DZRD Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Napintas na aldaw ka na kayo amin, apo? Masantos sa kapusan! Ito ang Pangasinan Today. Ngayon ho ay ika-30 ng Abril taong 2014. At syempre, kasama pa rin po ninyo sa Magtarion Lingkor, Janice Hidalgo. Nakaibak o technical side, Engineer Rosito Bautista. At syempre, kapag kaganitong mga oras, ang aming mga manlubuyog na headlines. Mas marami pang paitlugan at hatchery ng mga isda itinutulak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. COMELEC naghahanda na sa itinakdang araw ng pagpaparehistro sa mga bagong butante ng 2016. Lalawigan ng Pangasinan, handang-handa na sa bangka parada. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS ang puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Ang lansan ng tinapos, PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. ang pusong panalo. Tangkilikin natin ang loto, sweepstakes at small town lottery ng PCSO para buong bayan panalo. Exceed your limit. Come and discover Balungao Hilltop Adventure. Experience and be amazed on the curing power of Mount Balungao's natural hot spring. Feel the thrill and excitement of riding the longest zip line of the north. Test your stamina and feel nature while hiking at Balungao Hilltop Adventure. Enjoy bouncing and jumping on the bungee trampoline and take a wild ride and hone your off-road at V-Driving. Balungao Town Mayor Philip Peralta would like to invite you. Ako po si Mayor Philip Peralta
bisita ng bayan ng Balungao dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng bumisita at patuloy na tumatangkilik na bumabalik dito sa aming bayan upang makita at maranasan ang kakaibang adventure ng aming Balungao Hilltop Adventure dito sa aming bayan. Kasalukuyan po na nagdadagdag ang LGU ng mga bagong adventure para naman masulit ang pagbisita ng ating mga local tourists sa aming bayan. Inaanyayahan ko po ang lahat para bumisita sa aming bayan at kung gaano po kainit ang aming Balungao Hot Spring ay ganoon din po kainit ang aming pagtangkap sa aming mga bisita. Tara na at kasaksihan ang ganda at kakaibang experience ng Balungao Hilltop Adventure. Discover a real adventure only at Balungao Hilltop Adventure. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. "45 man buyandot ya minutos. Programang Pangasinan Today po. Kasama pa rin po ninyo ang inyong lingkod, Janice Hidalgo. At syempre, dahil iniwan namin sa inyo ang aming mga manlibuyog na headlines, automatic agad ang ating mga manlibuyog na balita. Mas marami pang paitdugan at hatchery ng mga isda itinutulak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa 600 milyong pangangailangan para sa mga fish hatcheries, wala pang 100 milyon ang naiproduce ng lalawigan ng Pangasinan. Sa nabanggit na 600 milyon na kasalukuyang demand sa merkado, nasa 100 milyon ang isinusupply mula sa buong Ilocos Region. 150 milyon naman ang galing sa Sarangani, Mindanao at Indonesia. Aminado si Region 1 Director Nestor Dumenden ng BIFAR na sa kabila ng pagiging national fish ng bangus, ang isdang ito rin ang may pinakamaraming importation ng mga similya nito taon-taon sa ating bansa. Kaya naman, isa sa mga isinusulong ng pamahalaan ngayon ay ang maparami ang itlugan at hatchery nito. Ito'y upang maikonsidera na self-sufficient at ipagmalaki o ang ipinagmamalaking bangus ng ating bansa. Kinukumbinsi rin ng ahensya ngayon ang pag-aalaga ng iba pang high-value crops na may magandang bentahe sa merkado tulad ng sugbo, lapu-lapu, snapper, sea bass, maya-maya, pampano at siganid o ang tinatawag na malaga. Sa ngayon, isang hatchery ng bangus ang ipinapatayo sa karagatan ng Sual habang isinisecure ang mga kaukulang mga permit. Tinitignan rin ng ahensya ang posibilidad na itap ang malawak na potensyal ng karagatan ng Sual patungong Zambales. Ang ilang bahagi ng Ilog Agno sa bayan ng Bugalyon ang isa pa sa tinitignan na area of expansion. COMELEC naghahanda na sa itinakdang araw ng pagpaparehistro sa mga bagong botante ng 2016. Tinatayang mahigit sa 200 pa o 200,000 pa ang rehistradong mga botante o 18% ng 1.7 million ng lalawigan ng Pangasinan ang hindi pa nakukumpleto ang biometrics registration. Bagamat rehistrado na ang mga ito, ang proseso ng pagkuha ng biometrics sa kanila ang isa pa sa mga dapat i-accomplish ng mga ito. Dahil alinsunod sa Biometric Act, ang hindi nakapag-file ng biometric record sa COMELEC ay maaaring magdulot ng pagkabura ng kanilang mga pangalan sa master's list at maging dahilan upang hindi makaboto sa 2016 elections. Kaya naman, nananawagan si Attorney Marino Salas, Commission on Elections o COMELEC Provincial Supervisor, na wag nang maghintay ng last minute upang hindi maantala o ma-delay. Simula sa Mayo 6 hanggang ika-30 ng Oktubre 2015 ay magkakaroon ng registration sa lahat ng tanggapan ng COMELEC
sa iba't ibang bayan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Magse-set up rin ng off-site sa mga barangay at mall upang mas mapabilis ang proseso. Ang COMELEC team naman sa Pangasinan sa Mayo 20 ay maglalakad magmula May 21 mula Sison hanggang Urdaneta City, May 22 mula Urdaneta hanggang Tarlac. Ang lalawigan din ay mag-oorganisa ng aktibidad upang mas mapalawak ang kaalaman tulad ng takbo para sa 2016. Gaganapin ito sa Congressional District number 5 and 6 at Langoy para sa 2016. Ang gagawin naman sa District 1 hanggang District 4. Ang bagong mga rehistrante ay kinakailangan magdala ng isang valid ID at birth certificate bilang pruweba ng kanilang edad. Ang bagong sanggunian kabataan registration ay magsisimula sa edad 18 hanggang 21 anyos. Lalawigan ng Pangasinan, handang-handa na sa mas pinaganda at mas pinalaking Bangka Parada 2014. Ang nag-iisang Bangka Parada o nag-iisang parada ng mga bangka sa bahagi ng Pistay Dayat na magpapakita ng kagandahan at makukulay na disenyo ng mga bangka ay pinaghahandaan na. Tinatayang pangungunahan ni Governor Amado Espino Jr. at papartisipahan naman ng 144 contingents. Simula pa kasi noong Abril 28, lahat ng mga local government units, national government units at NGOs ay naghahanda na para sa naturang okasyon. Ang lalawigan ng Pangasinan naman ay ipipresenta sa 2014 ang Search for the Cleanest Rivers and River Banks and LGU Best Practices sa Packer Awards na gaganapin rin sa naturang araw. Ang Bangka Parada ay binubuo ng mga aktibidad ng Ilog Ko, Aruon, Tanbilayan Ko. Isa itong environmental advocacy ng lalawigan ng Pangasinan na nangangalaga ng mga kailugan ng bawat lokalidad. Ang mga floats naman na kasali rito ay kinakailangang sumunod sa tema ng Ilog Ko, Aruon Ko, Tanbilayan Ko. At kinakailangang nakalagay ang mga pangalan at logo ng mga participating agency or institusyon. Kinakailangang gawa ang mga dekorasyon at props nito sa biodegradable material. Inaasang isa ito sa magiging pinakamakulay na bahagi ng Pistay Dayat. Pag-uusapan natin ang summer at iba pang mga usapin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Hi! Ito po si Billy Crawford, Carla Abellana, Prati, Iya, Chris Lawrence. Masaya talaga kapag MSE kasama. Gana ang buhay, kayasaman at sumabay. espesyal ang samahan, siguradong walang iwanan sa MSE. Susuyong sa tagumpay sa iyong buhay. Sama na sa MSE, sama na, 'cause we are family. Sama na sa MSE, sama na, together you and me. Sumama ka na. Tara! Kumita kasama ang MSE, ang direct selling tungo sa pag-asenso. Visit www.mse.com.ph. Bike ba ka mo? Punta na sa Ernalyn Trading.
Handog ng Ernaling Trading ang iba't ibang klase ng imported at original na bisikletang puno ng benepisyo gaya ng libreng ehersisyo, tipid sa pamasahe at higit sa lahat, environment friendly. Aluminum mountain bike para sa extreme sports. Ladies bike naman para sa mga girly outdoors. Meron din folding bike na patok ngayon at pwedeng dalhin kahit saan. Sa Ernaling Trading, the best na may electric bike. Ang mga pambihirang klase ng mga bisikletang madalang na makikita at marami pang iba. Kagaya ng trucks, gold carts, tools and equipments na surplus galing sa Japan. Shop now, buy now at Ernaling Trading na matatagpuan sa Labrador, Pangasinan. Ernaling Trading Bike is recommended by experts for health and lifestyle. Patok para maging healthy ang puso. Iwas na at the best upang maging pogi, healthy at sexy. Punta na sa Ernaling Trading sa Barangay Lawis, Labrador, Pangasinan. Ngayong inaasahan ang matinding dulot ng pandaigdigang pagbabago ng klima, ay inihahanda ang bansa sa posibilidad na magkaroon ng kakulangan ng patubig. Katuwang ni National Irrigation Administration o NIA, patuloy na magsisikap ito upang matugunan ang pangangailangang patubig ng mga mahal nitong magsasaka. Kabahagi nito ang makabagong proyekto, sistema, panuntunan upang makapasigla pa ang produksyon ng palay. Walang ibang hangad ang pamunuan kundi ang kapakanan ng bawat magsasaka na maging produktibo sa bawat nitong pananim sa bukid. Bukod dito, patuloy rin ang pagsusumikap ng gobyerno sa mga alternatibong paraan sa mas epektibong paglago ng ekonomiya ng bansa at produksyon sa bigas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pangasinan Irrigation Management Office by Engineer Renato Milan. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Taluran man buyandot ya minutos, antes ya manala 6. Programang Pangasinan Today pa rin po. Naku naman, kahit saan ka lumingon, talaga namang summer na. At, syempre, dito sa ating lalawigan, naku, talaga namang ibang iba, di ba? Iba't iba rin ho ang mga kaganapan kaliwat kanan. O kagaya ngayong araw na ito, nako ha, dito ho sa may lungsod ng Dagupan ang pinakaabangan na kalutan o dalan. Ayan ho. O dyan daw gaganapin sa may Divinisha Extension Highway. Yang kalutan o dalan mamaya. O mga bandang alas 5 yata o alas 4 yung lightning ceremony. O kahapon nga makita natin dyan si Honorable Mayor Bilen Fernandez. Sinusupervise niya yung paghahanda ng magiging event para mamaya. Para ngayong araw na ito. Ayan, sa Lingayen naman. Naku, napakadaming event na magaganap mamaya. Pageant, yung paborito ng ating mga kababayan, ang Limgas ng Pangasinan 2014. Ayan ho, ang mga pinakamagagandang dilag ng iba't ibang bayan ho sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama ho, mayroong mga taga Alaminos City at Dagupan City. Marami yung contingent ng Alaminos City dyan. Pero ngayong umaga, isa sa mga pinakamagandang puntahan dyan. Ngayong umaga. Di ba? Ang sand sculpting diyan ho sa may Lingayen. Dahil ang Pangasinan ay nabiyayaan ng napakahabang coastline. Kung kaya isa sa mga dinarayo ng mga bisita rito sa Pangasinan ay ang ating mga dalampasigan o ang ating mga karagatan. Di ba? Hindi naman kasi kataka-taka na isa ito sa mga aktibidad ng pagdiriwang ng Pistay Dayat na isa rin sa pinupuntahan ng maraming tao. Ito ho yung paligsahan ng sand sculpting sa may Capitol Beachfront. Maraming pumupunta dyan, maraming mga turista, local man o foreign, ang gustong makita na yung mga iba-ibang mga nabuo na imahe sa pamamagitan ng paggamit
ng mga buhangin sa ating mga dalampasigan. Kanina hong alas 5 ng umaga, sinimulan ho yan. Muntik tuloy akong nahuli sa hindi ba naman nakasimula agad? Di ba? Ang mga kalahok sa patimpalak na ito ay inaasahan na magpapamalas ng kanilang kakayahan o galing sa paglilok o paghubog ng mga magagandang obra sa pamamagitan ng isang masining o artistikong pamamahayag ng kanilang saloobin o imahinasyon. Ayan yung mga nasa isip nila na magagandang image. Di ba? Katawan ng babae, sirena, naku, at kung ano-ano pa. Bukod sa matutunghayan natin ang kakayahan ng ating mga local artists, ang pagpunta sa Capitol Beachfront ang isa sa magandang oportunidad na rin upang makasama natin ang mga mahal sa buhay. Di ba tipid na date ito? Tipid na date sa ating pamilya, di ba? Pero talaga namang napakaganda rin mag-spend ng umaga talaga diyan sa dalampasigan. Di ba? Ano pang inihintay nyo, di ba? Pumunta na kayo doon ngayon. Binugaw pa sila. Pero pakinggan nyo muna ang ating programa, di ba? Mamayang gabi, pagkatapos ho ninyong tunghayan itong mga sun sculpture dyan ho sa may bayan ho ng Lingayen, sa may Capitol Beachfront. Huwag niyong kakalimutan yung Limgas ng Pangasinan 2014. Di ba? Pero isa ho talaga sa mga pinaghahandaan ng mga iba't ibang bayan, eto hong bangka parada. Bagamat hindi yan ngayong araw na ito, bukas pa naman gaganapin yan. Ito yun. Ito ho yung isa sa mga talaga pinakaabangan ng iba't ibang bayan. Kasi ho dito ay ipinapakita ho nila yung kanilang kagalingan naman sa pagde-decorate ng iba't ibang mga bangka, yung mga tinatawag nating sasakyan sa karagatan, baging sa ilog. Dine-decorate ho nila yan at ipinaparada ho nila yan. Ayan, muli na namang maglalayag ang mga magaganda at makukulay na bangka sa Agno River sa Mayo 1. Bukas ho yan, alas 8 ng umaga sa pamamagitan ng isang aktibidad na tinaguriang Bangka Parada 2014. Tulad ng dati, ang Bangka Parada 2014 ay magsisimula ho sa Sitio Bantayan, Pangapisan Norte sa Lingayen. At ito'y matatapos sa ilalim ng Banyaga Bridge sa bayan ho ng Bugalyon. Inaasahan na ito ay pangungunahan ni Governor Amado Espino Jr. at dadaluhan ng 144 na iba't ibang mga sektor tulad ng lokal na pamahalaan, national government agencies, non-governmental organizations, maging mga pribadong negosyo ho. Ayan, nandyan ho sila tutunghayan etong Bangka Parada. Ang Bangka Parada ay isinasagawa hindi lamang bilang isa sa mga pinakamalaking aktibidad ng Pistay Dayat, kung di ito isinasagawa upang muling masilayan at patuloy na mapahalagahan ng bawat Pangasinense at ng mga bisita ang magagandang pagbabago sa mga kailugan ng ating lalawigan. Alam nyo ho kasi, ito hong ilog ho, isa sa mga pinagkukunang kabuhayan ng ating mga kababayang Pangasinan. Kaya ho, isa sa mga naging programa ng lalawigan ng Pangasinan, kung matatandaan ho ninyo, ito hong pag-revive, pagbuhay, at pangangalaga ng mga ilog. Sinimulan ho ito noon ni Governor Amado Espino Jr. Pinaalis niya yung mga nakaharang sa daluyan ng mga ilog. At upang masustini ho ito, siniguro niya na itong ating mga iba't ibang bayan ay aalagaan nila itong mga ilog. Kung hindi nga naman hindi magiging sustainable yung programa. Diba? Isinulong ng lalawigan ng Pangasinan ang kalinisan at kaayusan ng ating kailugan sa pamamagitan ho ito ng paglunsad at pagsasagawa ng mga proyektong may kinalaman sa pangangalaga ng kalikasan, tulad ng programang Ilog Ko Aruon, Tanbilayon Ko. Malalim ang ibig sabihin, Ginawa ho ito noong nakaraang taon. Tunay na kapansin-pansin ang pagbalik sigla
at buhay ng mga ilog sa Pangasinan. Sa ilalim ho ito ng pamunuan ni Governor Amado Espino Jr. Kung hindi ho kasi ito gagawin ng pamahalaan, kung hindi ho nila ipapatupad ito ho ay isa sa pinagkukunan ng kabuhayan ng mga taga-Pangasinan. Aba, hindi ho natin alam kung ano nang mangyayari dito sa ating mga kababayan kung hindi rin manggagaling sa kanila, hindi ba? Yung initiative, kung puro gobyerno lang, hindi ba? Umani ng ang mga programang ito ng iba't ibang parangal tulad ng Likas Yaman Award na iginawad ng Department of Environment and Natural Resources. Naging LGU Best Practices Coastal Resource Management mula naman sa Regional Development Council at ang Farmer of the Year National Award ang naturang programa. Yun namang mga makikilahok sa Bangka Parada, kinakailangan tumugon sa napiling tema ng bangka. Yung tema nila, yun pa rin yung pangalan ng programa, Ilog Ko, Aroon Ko, Tanbilayan Ko. At higit sa lahat, kinakailangan may pangalan at logo ng ahensyang kinabibilangan ito. Di ba? Yun namang mga makikilahok ang mga palamuti na dapat gamitin, kinakailangan ho yung mga naire-recycle na materyales. Yan ho ang dapat na makita. Na paligsahan ho ang nasabing Bangka Parada. Ang mga hurado ho ay mamimili ng most decorative fluvial floats, kung saan nahahati ito sa dalawang kategorya. Ang Category A na binubuo ho ng mga lokal na pamahalaan, NGOs, NGAs, at ang Category B naman binubuo ho ng mga barangay. Naku tumataginting na 20,000 piso ang ibibigay ho sa kampyon, 15,000 piso para sa first runner-up, at 10,000 piso naman para sa second runner-up. Naku Aba, marami ho sa ating mga kababayan. Ang tanong kaagad dyan, kapag ka panonoorin mo itong Bangka Parada na ito, saan ka manonood? Sasakay ka rin ba ng bangka kapag ka ikaw ay manonood nitong Bangka Parada? Aba, hindi na ho ninyo kinakailangang sumakay din ng bangka. Para mas makita ho ninyo ang kabuuan ng kagandahan nitong Bangka Parada, aba, suggested areas kung saan ho pwede kayong manood. Nako, at gamitin ang inyong mga selfie camera. Diba? Kung alam ho ninyo, yung Dumalandan Bridge sa Maylingayen, siyempre sa ibabaw, kung sa ilalim wala kayo makikita, nasa tubig kayo. Diba, dyan sa ibabaw ng Dumalandan Bridge. At kung kayo naman ho ay malapit sa Bugalyon o taga Bugalyon kayo, dyan naman sa ibabaw ng Banyaga Bridge, nako, swak na swak. Kitang-kita ho ninyo dyan yung mga paparadang mga bangka. Makukulay ang mga ito. Kaya nako yung mga camera ninyo, ihanda ninyo sa pangpang ng Agno River, magmula Bantayan, Lingayen hanggang sa Banyaga, Bugalyon. Ayan, kung gusto nyong sundan, pwede rin. Pero doon ho gaganapin ang programa sa ilalim ng Banyaga Bridge. Gaganapin ho dyan ang programa at dyan din ho i-award yung Pacar Awards. Ayan, ang Pacar Awards ay igagawad sa mga may pinakamalinis na ilog at tabing ilog sa mga lokal na pamahalaan o yung mga iba't ibang bayan Kaya ho yung mga ilog dapat talaga inaalagaan. Kaya dito malalaman natin kung sino yung mga bayan na nangangalaga ng kanilang mga kailugan at pinapanatili ang kalinisan at kaayusan diyan sa may tabing ilog. Diyan din nila titignan ang LGU Best Practices in Environmental Governance. Diba? Bukas ho gaganapin yan. Alam nyo ho ba? Bukas! May ay Mayo 1. Yan ho. Ang isa sa mga pwede ho ninyong puntahan. Para ho doon sa mga nagtatanong, hindi ho holiday ngayong araw na ito sa lungsod ng Dagupan. Pero, ngayon ho, mamaya ho, gaganapin yung Kalutan Udalan. Hindi siya holiday ngayon. Diba? Pero bukas, kung mga nagplaplano kayo na pupunta, ayan, isa sa mga magandang pupuntahan ninyo,
ito hong bangka parada. Inihanda ito ng iba't ibang mga bayan. Yun hong mga kalahok dyan, nako talaga naman, makikita ninyo dyan yung mga makukulay at mga magagandang bangka. Makikita ho natin na sa taon-taon na ginagawa ho ng lalawigan ng Pangasinan, mas pinagaganda ho nila at pinaghahandaan yung mga iba't ibang aktibidad. Bakit ba kailangan gawin ito? Bakit kailangan imintina yung mga ganitong events? Aba, una sa lahat, kapag wala hong events, kapag ka panahon ng pagdating ng mga turista o panahon na gusto mong pumunta dito sa mga karagatan natin, aba, syempre, boring naman, hindi ba? Walang dahilan yung mga turista para pumunta. Aba, kinakailangan taon-taon umisip ka ng paraan para umanyaya o mang-anyaya tayo ng mga bisita. Natin. Ngayon, dahil naman naghihirap ang local government natin sa pag-anyaya ng mga bisita natin, aba, dapat lang, the whole year all round, aba, yung mga bayan, for example, mga syudad, puro promosyon, puro magagandang bagay ang ating mga ipinopromote. Pagkatapos yan, kinakailangan din sinasabayan ng mga programa na magsusustain para yung ating mga bisita ay talaga namang pumunta. O hindi ba? O kinakailangan ng mga bisita natin magagandang toilet, makakainan kung saan malinis yung mga kakainin natin. O, di ba? Yan hong mga isinama nila diyan sa may Lingayen, yung mga nag-display ng kanilang mga iba't ibang produkto ho diyan. Hindi ho sila basta-basta isinalpak diyan. Nagkaroon pa ho ng mga training para sa mga ito at siniguro nila na kung pagkain ang kanilang mga ihahanda, aba, binigyan ng sapat na kaalaman ng mga ito doon sa importansya kung gaano kaimportante yung paghahanda, pagsiserve, at yung pagiging malinis ng mga pagkain at kakainin. Ganon din ho dapat sa mga iba't ibang bayan o lalo na ho dito sa lungsod ng Dagupan dahil Bangus Festival. All year round, dapat ang naka-instill sa ating mga kababayan yung mga magagandang bagay na meron tayo. Yung mga magagandang bagay na magiging interesado yung ating mga bisita. Hindi ba? Hindi sapat. Yun ho, for example, dito sa may Dagupan Bangus Festival, ngayon ka lang magpropromote. Kinakailangan ho, all year round ang alam ng mga tao na i-excite sila. Gusto nilang pumunta dyan. O kasi pagka ang nalalaman lang ho nila, puro mga kontrobersiya, puro mga ganitong issue, aba, hindi ho yan healthy for the environment. Although, at one point, at one time, talagang dapat dinidiscuss. O, diba? At habang ginagawa ho ang mga promosyon, dapat sabay-sabay, tulong-tulong ang lahat ng nakaupo na mga leader natin. Pagkatapos, itong ating mga private sector, aba, nakikikooperate din ho sila. Anong kooperasyon ang dapat ginagawa ng private sector para makatulong sila sa pagpropromote? Para makatulong sila doon sa tinatawag nating pagpapaunlad ng kanilang mga bayan. Aba, number 1 dyan. Aba, syempre, dapat yung mga negosyo, mini-maintain, inire-rehistro ng tama. At syempre, nagbabayad ng tamang tax. Kasi kapag hindi tayo nagbabayad ng tamang tax, parang niloloko nyo lang yung mga sarili ninyo. Dahil, hindi nyo lang dinadaya ang taong bayan, hindi nyo lang binibigyan ng dahilan para ma-delay yung mga developments at improvement na dapat gawin. Aba, niloloko nyo rin ang inyong mga sarili. O dahil kayo rin ang mawawala ng development. O diba? Maaring kayo lang ang personal na yumayaman, pero yung inyong lugar, maraming tao hindi yayaman, hindi uunlad. Ikaw lang. O diba? Hindi naman maganda yon. O, tapos, kinakailangan yung kaayusan, kalinisan, mini-maintain ho yan. Napakahirap ho na gawin na very enticing ang isang lugar.
kapag hindi mo ito maipapakita. Kinakailangan nag-iiwan ito ng magandang alaala at impression doon sa ating mga bisita. Maaaring hindi na kasi bumalik yan. At mas mabilis kumalat sa text, sa Twitter, sa Facebook. O hindi ba? Yung mga hindi magagandang balita na mali-discover o malalaman nila. O di ba? Kaya naman, ito na yung pagkakataon na itong ating Tundaligan Beach talaga naman i-develop, pagandahin, at hindi lang yung sa yung sa parang harapan lang. O kinakailangan mai-consider na ng lokal na pamahalaan na totally malinisan yan. Ang problema ho kasi ng ating mga mangingisda ngayon dito ho sa lungsod ng Dagupan ay marami hong dikya dyan ho sa may Tundaligan Beach. Hindi naman ho kasalanan ng local government yan. Pero ano ba ang dahilan? Bakit may dikya? Bukod ho doon sa environment, bukod ho sa temperatura, ay yun hong kalinisan, yun pong tinatawag nating mga substance na present sa tubig. Aba, dyan ho sila lumalabas. Kapag ka ho kasi hapon, nakikita natin meron pang mga syempre meron tayong garbage dyan sa laki-laking tapunan ng basura sa may Tundaligan. Tignan ho ninyo, baka ho isa sa factor na yung katas ng basura dyan ho sa may Tundaligan, baka yan ho ang isa sa mga dahilan bakit marami tayong dikya. Di ba? Paano tayo mag-invite ng mga turista dyan? Puro dikya ba? Mga mangingisda natin yan na ang isa sa mga problema. Although ginagawa ng paraan yan ng lokal na pamahalaan. Pero long-term solution, yun hong basurahan sa may Tundaligan Beach, hindi ho ito magandang image ng Dagupan. Imagine mo, may basura sa karagatan. Parang parang kanta nung politiko dun sa presidential election noon. Nasubukan mo na bang naligo sa karagatan ng basura? Aba, akala niya walang karagatan ng basurahan sa ating bansa. Abay, meron ho, nandyan sa Tundaligan. Ay nakaw. Ayan ho, isa ho sa dapat ikonsidera ng lokal na pamahalaan. Isa ho ito, lalo na itong ating lungsod ng Dagupan, nagsagawa sila ng mga triathlon events, mga ganyan. Aba, isa ho sa mga dapat na ninyong i-consider ang totally rehabilitation nito hong ating Tundaligan Beach. Napapanahon na ma-rehabilitate na ito. Matagal na panahon na ho mula nagkaroon ng konkretong programa talaga na magre-rehabilitate ng buong kapaligiran ng Tundaligan Beach dahil pag hindi ho ito na-rehabilitate, forever nang tatatak sa ating mga bisita na napakadumi pala dyan sa Dagupan, hindi ba? Yan ang kanilang sasabihin. Kaya yan ang mga dapat kinukonsider. Tignan nyo itong programa ng probinsya ng Pangasinan. Sinisiguro niya na makikiparticipate ang iba't ibang bayan. Kaya naglunsad siya ng programa na isusustain din ng iba't ibang mga coastal municipalities. Yung mga programang may kinalaman sa pangangalaga ng ilog at tabing ilog, syempre. Dahil pag hindi, ano nang mangyari, hindi ba? Tama naman kasi, dapat kung naglulunsad ng programa ang pamahalaan, concerned din yung mismong mga bayan or yun pong mismong mga kababayang nakatira doon sa area. Dahil pag hindi, walang mangyayari doon sa programa. Pero, kinakailangan meron din silang incentive. Yung bang tinatawag siya, wala mo tsugunggunada. Kaya pantratrabahoan datan, walay gunggunada. Aman mo so eater na government at ay gungguna mo yaman trabaho. Tanong ka po'y gungguna hanggang pumot so pimamali daw importante ho yung gungguna ay sabi nga ho nila dapat no, pero ho dapat maging attitude talaga ng mga proud Pangasinan
ay sila ho ay tinatawag na development-oriented people. O, di ba? Nako ha, pasasalamatan ko rin ho ngayon. Nako, ang lakas-lakas ng signal po ng DCRD dyan pala sa may Ilocos Sur. Maraming salamat ho kay Governor Ryan Singson. Ayan ho. O, di ba? Nagkaroon tayo ng pagkakataon. O, nagawin din natin yung promosyon naman ng Ilocos Sur sa pamamagitan ng isang documentation. O, di ba? Tuwing gabi pala doon, naku, ang dami-daming tao dyan ho sa may harapan ng simbahan. Kasi yung kanilang parang leak na ginawa doon, yung may mga fountain nila, meron palang lights and sound show. Naku, ang dami hong tao, ang daming turista, ang dami hong bisita. Napakaganda ng ginawa nila doon. Makikita ho ninyo doon yung iba't ibang makukulay na iba-ibang shape ba, mga iba-ibang image sa pamamagitan ho ng kanilang fountain. Naku, talagang tuwang-tuwa yung mga turista. At hanggang alauna ng madaling araw, naku, nandoon yung mga bisita sa kalsada. Bukas yung mga fast food, 24 hours yung fast food na nasa harap doon. 3 yun. Pati yung bangko hanggang gabi bukas. Sa dami ng turista doon sa may harap ng simbahan. Ang inilagay lang ho nila doon, naku, fountain lang, ilaw at sounds. Naku, tuwang-tuwa yung mga bisita doon. O, hindi ba? Tapos, doon pala sa may baluarte, dahil libre lahat doon, di ba? Libreng tignan yung mga leon. Eh, dito nga sa atin, maraming mga buhaya, libre naman nating nakikita yan, hindi ba? Sa mga sangguniang bayan, na gano'n, makikita natin, doon naman may mga leon, ang lalaki. Merong mga tiger, syempre tiger, di ba? Meron din ho silang mga tiger doon, Bengal tigers, libre hong makikita yan doon sa may baluarte. Ang maganda palang ginawa doon, aba yung mga nagtitinda, libre ang pwesto nila, walang bayad. Libre yun, basta kinakailangan, siguraduhin mo na ikaw ay taga Ilocos Sur. Kung ikaw ay taga doon talaga, naku, walang magagawang lokal na, walang magagawa yung mga season. Pasok ka ron, magtinda ka ron, kinakailangan malinis ang tinda mo. Sigurado mula sa ice, mula sa tubig, basta malinis yan, walang magkakasakit, walang magrireklamo. Nako, magtinda ka doon, unlimited, libre. O, di ba? Mga programa kong ganito, kinakailangan din ho natin para maipakita natin na merong dahilan para pumunta ang mga turista at makakatulong talaga tayo sa ating mga kababayan. Ay, saan ka makakita ng ganon? Di ba kasi pribadong pasilidad. Pero, bukas sa mamamayan ng Ilocos Sur at mga bisita, pagkatapos para makatulong sa kanilang mga kababayan, abay basta tagaroon ka. Ipakita mo na tagaroon ka, mapruebahan mo tagaroon ka, libre ka na magtitinda doon, o hindi ba? O kaya naman, pero makikita mo naman yung mga pinipili nilang nagtitinda ng mga indigenous group. O hindi kagaya ng mga palakasan system na porke ikaw ay isa sa mga pinakamayamang pamilya doon, pwede ka magtinda, hindi pwede. Kinakailangan, you belong doon sa mga mahihirap talaga na pamilya at ipapakita mong maghahanap buhay ka lang, swak ka doon, pasok ka doon. O, di ba? Mga bagay na ganito ho, na magagawa ka ng mga events, ito ho sana ang gagawin natin ha, gagawa ka ng events para kumita ang mga kababayan mong mahihirap. O di kaya yung mga iba ring negosyante. At hindi lang ikaw na malaking negosyante ang kikita. Ito ang pinakamagandang tinatawag na fair play para sa lahat. Kaya titignan mo yung mga lokasyon ng paggaganapan mo ng mga events. I-consider mo palagi ang lahat. Ang pakikinabangan ng pangkalahatan. Dahil kung gagawa ka ng events, nakikita lamang. Kung mayaman na yung kikita at siya lang ang payayamanin mo sa lugar, sinasabi ko na, hindi ho pagpapalain ng mga ganyang events. Naku ho, ay, maraming ganong events.
Naku, isa lang negosyo ang kikita. Bueno! Patiran man buyan dot ya minutos na batla. Alas 6:30 na ho kaya biyabalik namin ang aming mga manyubuyog na headlines. Mas marami pang paitlugan ng hatchery ng mga isda. Itinutulak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. COMELEC naghahanda na sa itinakdang araw ng pagpaparehistro sa mga bagong botante ng 2016 elections. Lalawigan ng Pangasinan, handang-handa na sa mas pinalaki at pinakulay na bangka parada. Bukas huli mga kababayan ko tatungkuran tanagagi. Iba nyo lamot. Sa kay oras, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Balitaan, talakayan, naku, konting chismisan. O, diba? At kung merong isyong dapat pag-usapan, pag-uusapan ho natin yan. Ay, naku, day, ang bilis ng oras. Ika-30 ngayon, ng Abril, hindi ho holiday sa lungsod ng Dagupan. Although kalutan o dalan, hindi ho holiday ngayon. Sa may Divinesia Highway ho, gaganapin, extension. Yan pong kalutan o dalan mamaya. Alas 4 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, yun hong formal na pagsisindi para maumpisahan yung tinatawag na street party. Ayan, dyan ho, may mga concert ho dyan. Pati doon sa mga tabi ng fish ponds, concert ho dyan, party. Pero ngayon hong umaga, yun hong, kung gusto na ho ninyong tignan, yung mga nabuo kanina ho kasi wala pa, alas 5, nung nagpunta tayo dyan sa Mayningayen, hindi pa masyadong nag-uumpisa. Pero marami na, nabubuo, nung tinatawag nilang sun sculpture. O, diba? Puntahan ho ninyo yan. Naku, once in a year lang ho ninyong makikita yung mga ganitong bagay. O, libre pa yung ano dyan. Libre ang sariwang hangin. O, diba? Medyo mura yung date. Doon ka lang sa tabi ng dagat. Habang inaanyayahan ko kayo bukas, maraming salamat sa ating mga naging tagapakinig sa may bayan o ng Santa Barbara, San Carlos City, at yung ating mga listeners dyan ho sa may Bunuan Giset. Siyempre, maraming salamat ho sa ating mga naging tagapakinig dyan ho sa may Ilocos Sur. Yung ating mga kababayan dyan, naririnig ho nila tayo dyan very loud and clear. Napakalakas ho. Maraming salamat again, Governor Ryan Singson. Maraming salamat sa mga empleyado ho ng provincial government ng Ilocos Sur. Maraming salamat po sa inyo sa pag-anyaya po ninyo sa Pangasinan Today. Bukas ho kaya naman ho, nagpapaalam sa ngalan ng aking naka-partner, Engineer Rosito Bautista. Sa ngalan ho ng manager ng DCRD, Jay Mendoza. Sa patnubay ho ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada. At patnubay ng belated happy birthday, si Pastor Apollo Kibuloy, ang CEO ng SMNI. Magpapataner sa magtaryong lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.